Nang marinig ito ni Bagtoy, pinili naman niyang huminahon kahit papaano. Para sa kanya, may puntong lahat ng sinasabi ng hamong. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, agad naman nilang inasikaso ang lahat ng mga kasama nilang nag-aagaw buhay. Habang nagmamasid si Mercito sa paligid, wala siyang ibang nakikita kundi mga dugo ng mga aswang. Bagaman nakakaramdam siya ng pagkatakam sa mga ito, pinili niya yung tiisin alang-alang sa kanyang kaibigan. Naniniwala si Mercito, hindi maglalaon maisa sa katuparan na din niya ang kanyang mga masasamang plano. Hindi magtatagal. Malalaman niyo rin ang aking plano para sa inyong grupo. Sige, Bagtoy. Para naman marami-rami kayong aking kakainin. Wika ni Mercito sa kanyang isipan. Matapos ang ganap sa lugar na yon, nagpasya siyang bumalik na sa kanyang tahanan. Kampante naman siya noon kahit papaanong walang pumuputol sa mga puno ng kalumpang, gawa ng mga ordinaryong puno na lamang ang mga ito. Sa paglipas ng ilang buwan, namuhay ng mapayapa itong si Mercito. Nawala na din siya noon ng ganang makipaglaban sa mga dayuhan, gawa ng paunti-unti na nila yung nalalamangan kahit papaano. Naniniwala siya, sapat na ang puwersa ng mga antingero at mga rebelde para maidarag pabalik sa kanilang mga bansa ang mga dayuhan. Sa paglipas ng mga taon, walang ibang pinagkaabalahan si Mercito kundi ang kanyang maliit na negosyo. Kapag gabi naglilibot siya sa kabuang lugar ng Josefina para makahanap ng mga aswang na mabibiktima. Hanggat kaya ng kanyang bituka na tiisin ng labis na pagkagutom, patuloy niya pa ring iniiwasan ang pangkat ni Bagtoy sa kadahilan ng gagamitin niya lamang ang mga kalamnan nito sa oras na wala na siyang mapagkukunan ng pagkain. Ang turing niya sa grupo ng mga aswang na yon, walang pagkakaiba sa mga baboy na pinapalaki ng may-ari doon. Darating at darating ang punto, nakakatayin ang mga ito para sa sariling interes ng kanilang mga amo. Isang gabi, habang naglilibot si Mercito, nasipat niya ang dalawang lalaking nakatayo sa dulong parte ng nyugan nila Bagtoy. Nanlilisik ang mga mata nito na parabang merong magaganap doon na duelo. Dahil sa hindi nagawang maramdaman ng mga nilalang ang presensya ni Mercito, kung kaya't ang ginawa niya ay naghanap siya ng lugar na mapagkukublian. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasilayan ang dahan-dahang pagpapalit anyo ng mga nilalang. Maya-maya pa, nakarinig siya ng mga ungol at pagsisigawan sa buong paligid, hudyat ng nalalapit nitong pagtutuos. Habang pinagmamasdan nito ni Mercito, doon niya napag-alaman na merong pala yung pinag-aawayang katawan ng tao. Maaaring doon nag-ugat ang kanilang pagtatalo na nahantong sa duelong hanggang kamatayan. Matapos niya yung malaman, agad naman niyang nasilayan ang dalawa na buong lakas ng naglalaban. Ang isa sa mga ito ay nahahanay sa uri ng abwak, habang ang kalaban naman nito ay nahahanay sa uri ng mga manananggal. Alam ni Mercito na walang laban ang abwak sa mga manananggal, kung kaya't habang nagmamasid siya, inaasahan na niyang yon ang mananalo. Makalipas pa ang ilang minuto, kitang-kita na sa dalawa ang pagtulo ng dugo sa kanilang mga katawan. Hindi na din gaanong nakakalipad ang manananggal dahil panay ang pagbabantay nito sa kalahati ng kanyang katawan na nakatayo, di kalayuan sa puno ng saging. Yun kasi ang unang pinupuntirya ng abwak sa oras na nagpasya ang manananggal na tumungo sa kalangitan. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't naging dehado ang pinustahang manok ni Mercito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya
nang madarag ng abwak ang manananggal sa lupa. Pagbagsak nito, agad naman itong pinutol ang pakpak ng kanyang kalaban habang patuloy yung nilalapas sa leeg. Wala nang nagawa ang manananggal noon kundi ang bulagin ang abwak nang sa gayoy magawa pa rin itong lumamang sa kanilang duelo. Nang maisakatuparan na ng manananggal ang pagbulag sa kanyang kalaban, naghihikaos naman yung lumipad habang patuloy na humihinga ng malalim. Dahil sa pangyayaring yon, dahan-dahan namang nag-usal si Mercito ng mga engkantasyon sa pagpapalit ng anyo. Matapos niya itong maisakatuparan, bigla namang lumitaw sa kanyang likuran ng dyablo ng lupa na siyang nagsisilbi niyang gabay. Pag-utos niya ritong sunggaba ng abwak, mabilisan naman niyang ikinumpas ang kanyang pakpak upang mabilisang masunggaba ng manananggal. Sa sobrang bilis ng paggalaw noon ni Mercito, hindi na namalaya ng manananggal ang pagkamatay nito. Sa paglapag niya sa lupa, tangan-tangan niya ang katawan ng manananggal habang nakabaon pa sa katawan nito ang kanyang matatalas na kuko. Paglapit sa kanya ng kanyang gabay, napansin niyang nababalot ng makakapal na lupa ang abwak na sinunggaban nito. Sa pagtitigan nilang dalawa, lumuhod sa harapan niya ang dyablo at kasabay nito ang dahan-dahan nitong paglaho. Nang siya na lamang ang natira sa lugar, humanap siya ng pwestong maaaring pagkainan ng mga biktima niyang pinaslang. Nang maihiwalay na niya ang buto sa laman, naglalaway naman siyang nilantaka ng pagkaing yon na parabang yon ang pinakaunang beses na kumain siya ng karne ng aswang sa loob ng napakahabang panahon. Alam niyo ba, kapag kumakain itong si Mercito ng aswang, nakapagtatakang hindi nagiging amoy patay ang kanyang bunganga. Normal pa rin yon kung aamuyin. Yung tipong hininga lang ito ng ordinaryong tao. Wala ka doong maaamoy na kahit na ano maliban sa laway nito. Ayon kay Mercito, tanging mga hamong lamang ang may ganoong kakayahan sa kadahilanang ang kani-kanilang mga laway ay maihahalin tulad mo sa laway ng mga buitre. Meron yung kakayahang tunawin ang lahat ng parasitiko ng kanilang mga nakain nang sa gayoy hindi yun maglaho sa kanilang sistema, lalong-lalo na sa kanilang mga bunganga. Dahil sa karaniwang mga aswang ang kinakain ng mga hamong, kung kaya't sa paglipas ng panahon nagkaroon sila ng ganoong abilidad. Isipin ninyo, kung walang kakayahang ganoon ng mga hamong, siguro sobra pa sila sa mga bangkay na naglalakad. Mas mabaho pa sila sa mga maranhig, gawa ng purong mga aswang ang kanilang mga pagkain. May posibilidad ding madali silang mahalata sa mga baryong kanilang tinitirhan na maaaring maging wakas ng kani-kanilang mga buhay. Matapos makain ni Mercito ang mga nilalang na yon, agad naman siyang umalis sa lugar na parabang walang nangyari. Sa pagdaan niya sa tahanan ni Bagtoy, kitang-kita niya ang iilan sa mga kasamahan nito na abalang-abala sa pagkakatay ng mga tao. May iilan sa kanilang nakakuha ng mga sanggol na walang awa nitong inilulubog sa kumukulong tubig. Bagaman kasuklam-suklam ang ganoong gawain para sa mga kagaya nating tao, normal na ito kung maituturing ni Mercito. Lahat na ata ng karumal-dumal na pagpatay ng mga aswang sa tao ay nagawa na niyang masilayan sa loob ng napakahabang panahon. Ang iilan sa mga ito, pinapasukan muna ng igat sa bunganga bago nila yon papatayin. May mga pagkakataon ding nakakasilay siya ng taong binabalatan ng buhay at pinagpipira-piraso ang mga galamay. Dagdag pa ni Mercito, sa dinami-dami ng mga brutal na pagpatay, wala na siyang maiisip na mas brutal kesa sa dalawang yan. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, kalmado naman siyang tumungo sa kanyang bakuran. Ang ginawa niya, nagpahinga siya doon ng bahagya habang pinagmamasdan ang napakagandang kapaligiran.
Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, bigla naman siyang natigilan nang makasilay siya ng mga nilalang na nakasuot ng mga puting kasuotan. Nasa 15 ang bilang ng mga ito at parang nagmamarcha habang dahan-dahang dumaraan sa bahay niya. Ang panauhing nasa unahang bahagi ay merong daladalang sulo na animoy nagbibigay ng liwanag sa kanyang mga kasama. Makalipas lang ang ilang minuto, doon na niya nasilayan ang kakaibang mukha ng mga ito. Habang pinagmamasdan niyo ni Mercito, hindi niya maipagkakaila ang bahid ng mga engkanto sa pagmumukha ng mga nilalang. Bukod kasi sa meron yung mga marka sa katawan, nagkukulay asul din ang mga mata nito sa oras na naliliwanagan ng buwan. Maya-maya pa, bigla namang humarap ang mga panauhing yun sa kanya habang nananatiling tahimik. Pagramdam ni Mercito na meron yung pakay, dahan-dahan na siyang tumayo habang nagtatanong ng, Ano ang kailangan nyo? Gabing-gabi na naghahanap pa rin kayo ng gulo. Kung wala kayong mabuting dala, mas maganda sigurong bumalik na kayo saan man lupalop kayo ng galing. Matapos niyang makapagsalita, nasipat niya ang mga nilalang na yon na dahan-dahan nang gumagalaw papalapit sa kanya. Sa puntong yon, agad naman niyang tinawag ang kanyang gabay upang mas lalong sindaki ng mga nilalang. Naniniwala noon si Mercito na nakahanda ang mga ito, gawa ng hindi yun pupunta sa teritoryo ng isang hamong na wala man lang kahit katiting na kaalaman sa kanilang mga kalaban. Pinilit niyang ilayo ang mga ito sa puno ng mga kalumpang, subalit napakatitigas ng ulo ng mga ito. Dahil sa wala na siyang pagpipilian, isa-isa na niyang sinuggaba ng mga nilalang hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na yung nakalayo sa mga puno. Galit na galit noon si Mercito dahil unang beses nangyari sa kanya ang ganoong pananalakay. Bagaman nandidilim na ang kanyang paningin, minabuti niyang mag-ingat sapagkat hindi niya pa alam ang abilidad ng kanyang mga kalaban. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang masipat sa mga panauhing yon ang mga insektong nasa loob ng mga garapon. Lahat ng mga pangontra sa aswang ay tinatangan ng mga ito na siya namang hindi niya gaanong ikinabahala. Imbis na matakot noon si Mercito, mas lalo pa siya noong nainsulto dahil pakiramdam niya kinikilala siya ng mga panauhing yon bilang hindi nalalayo sa uri ng mga aswang. Akala nyo ba nakakatawa ang ginagawa ninyo? Mas lalo nyo lang pinapataas ang sentensya kung ipapataw sa inyong lahat. Galit na wika ni Mercito. Nang marinig yon ng pinuno ng grupong kumakalaban sa kanya, mabilis na naman itong hinawi ang kanyang talukbong at doon tumambad kay Mercito ang napakaamong muka ng isang matandang lalaki. Dahan-dahan yung lumapit sa kanya sabay wika ng, Huwag ka sanang magkamali ng iniisip sa aming mga ginagawa. Mga demonyo kaming nagbago. At ngayon nakatalaga kami sa responsibilidad naming sugpuin ang sino mang nagtatangan ng bertud ng suran. Yang gabay mo, wala yang pagkakaiba sa hari ng mga demonyo. Matapos itong marinig ni Mercito, doon na lumiwanag sa kanyang isipan ang mga bagay-bagay kahit papaano. Sa puntong yon, napagtanto niyang mga mangkukulam at mambabarang ang mga panauhing kanyang nasa harapan na nagsanib puwersa. Hindi niya din maipagkakaila na merong aswang sa mga panauhing yon, lalo pat nakakaramdam siya ng mga presensya ng mga aswang na dati na niyang nabiktima. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, napilitan na siyang magbagong anyo at kasabay nito ang pagpapakita niya ng kanyang bagong abilidad na natutunan. Sa pagtambad ng nakakapangilabot na kaanyuan ni Mercito,
Kitang-kita ng mga mambabarang at mangkukulam ang kanyang paghihigop sa wangis ng kanyang gabay. Matapos maglaho ang dyablo ng lupa sa kanilang mga harapan, unti-unti namang lumitaw ang animoy mga kalasag ni Mercito na nasa anyo ng mga lupang nagsisilbing balat ng dyablo. Sa isang iglap, naramdaman niya ang abilidad nito na kontrolin ang lahat ng parte ng lupa sa anumang bagay na kanyang nanaisin. Ramdam na ramdam din niya ang nag-uumapaw niyang lakas na halos wala siyang maisip na nilalang na maaaring pumantay sa lakas na yon. Sa paglitaw pa ng kanyang sungay sa noo, doon na din nasilayan ng kanyang mga kalaban ang kanyang ikatlong mata na halos hindi mapakali sa pagsilay sa paligid. Ayon kay Mercito, dahil sa lakas ng presensyang kanyang tinatanga noon, kung kaya't maging ang wangis niya sa espiritual na aspeto ay tuluyan ng nagkaroon ng wangis. Bibihira lamang ang mga nilalang na merong kakayahang palitawin ang kanilang ikatlong mata pagdating sa pakikipaglaban. Bukod kasi sa marami yung kahinaan, madali din yung maimpluwensyahan ng mga sabulag kung sabay-sabay yung bibitawan. Kahit ang sabulag ni Mercito ay kayang dayain ang kanyang ikatlong mata kung nagkataong ordinaryo lang ito. Dahil sa kanyang ginawa, panay naman ang pagngisi ng mga nilalang na nagtatangka sa kanyang buhay. Kahit naiinsulto na siya sa ginagawa ng mga ito, pilit niya pa ring ikinalma ang kanyang sarili. Naniniwala siya, hindi sa salita maidadaan ang lahat ng bagay. Kinagamit lamang yon ng kanyang mga katunggali upang masira ang kanyang atensyon sa laban. Matapos maisakatuparan ni Mercito ang kanyang kaanyuan, walang habas naman niyang sinagupa ang mga mambabarang. Subalit bago pa man siya makalapit, nagawa na siyang salubungin ng mga aswang na nakasuot ng mga talukbong. Sa pagkakaalala ni Mercito, nasa 5 aswang ang nagpumilit humarang sa kanyang pag-atake na halos wala namang nagawa. Dahil sa pagharang ng mga aswang na yon, kung kaya't yon ang naging sanhi ng pagkamatay ng 3 nilang kasama. Sa pagbagsak ng 5 aswang sa lupa, dali-dali naman siyang pinaligiran ng mga insekto na animoy naghahanap ng butas sa kanyang katawan para makapasok. Hinayaan naman niyang pumasok ang mga ito sa loob ng kanyang sistema upang maipakita sa mga mambabarang at sa iba pang mga kasama nito na wala sa kanilang mga abilidad ang uubra kay Mercito. Habang nanonood sa kanyang mga balat ang mga insekto, dahan-dahan naman niyang kinausap ang mga mambabarang na parabang hindi man lang siya nababahala. Nagpapagod lang kayo. Hindi ko hahayaan ang mga alaga ninyo kung alam kong mapanganib sila. Sige lang, subukan nyo lang. Wala namang mawawala eh. Pang-iinsulto ni Mercito sa aral ng mga mambabarang. Manahimik ka! Huwag mong mamaliitin ang aming mga karunungan. Baka mamaya magsisi ka. Galit na sagot naman ng isang mambabarang. Dahil sa naging sagot nito, kaya na may hindi mapigilan ni Mercito ang mapangiti. Kanina lang kasi, siya ang iniinsulto ng mga nilalang na yon, subalit madaling bumaliktad ang sitwasyon. Upang mas lalo niya pa yung mapaglaruan, minabuti niyang wag muna yung takutin at kitilan ng buhay. Mas pinili niya kasing makipaglaro muna doon pansamantala para naman kahit papaano maaliw siya noong gabing yon. Sa paglipas ng oras, wala nang ni isa sa mga mambabarang ang may lakas pang tumayo. Lahat sila naputulan na ng binti at mga braso dahil sa walang habas na pag-atake ni Mercito. Ang pinuno naman ng grupong yon, kasalukuyang hinahampas ni Mercito sa lupa na siyang naging sanhi upang dahan-dahan na yung mawala ng buhay. Hindi naglaon, tuluyan na ding namatay ang matandang yon na siya namang ikinalungkot ng mga kasama nito. Marami na ding nagmamakaawa sa kanya na tuluyan na silang patayin
subalit hindi niya yun pinakinggan. Pagtungtong ng 2:00 ng madaling araw, nagpasya siyang kaladkari ng mga panauhing yon patungo sa masukal na parte ng baryo. Ang ginawa niya sa mga ito, paisa-isang pugutan ng ulo at isabit sa puno. Ang mga aswang na kanyang napatay ay napagpasyahan niyang kainin na parabang hindi pa siya nabubusog sa abwak at manananggal na una na niyang kinain. Matapos niya yung gawin, umupo siya sa harapan ng punong pinagsabitan ng mga pugot na ulo habang patuloy yung pinagmamasdan. Wala siyang pakialam kung malapit nang sumapit ang liwanag, gawa ng kampante naman siya sa lugar na yon kahit papaano sapagkat wala doong bumibisitang mga ordinaryong tao. Sa kanilang baryo kasi noon, may mga lugar na iniiwasan ng mga taong naninirahan doon. Naniniwala kasi ang mga ito na may mga lugar sa kanilang baryo na pinupuspos ng mga demonyo. May mga ulat kasi noong nakarating sa kanila ukol sa mga taong nawawalan ng bait matapos pumasok sa mga nasabing lugar. Sa pagpapatuloy ng kanyang pananatili, wala naman siyang naramdamang kakaiba maliban sa mga elementong naninirahan doon. Habang nakaupo siya, kitang-kita niya ang mga tikbalang na naghihintay sa kanyang pag-alis. Maaaring kukunin ng mga tikbalang ang mga ulo ng mga taong kanyang pinaslang upang ilibing sa lupa. Ayaw kasi ng mga itong may salot sa kanilang lugar, lalo pat payapa sila roong naninirahan. Dahil sa paparami na ng paparami doon ng mga nilalang, kaya na may hindi naglaon umalis na din doon si Mercito. Sa pagbalik niya sa kanyang tahanan, bumungad sa kanya si Apolonyong merong daladalang umagahan. "Magandang umaga, Mercito. Baka rin eh. Bahay mo to pero nauna pa ako sa iyong pumunta. Nga pala, saan ka ba galing kagabi?" "Bakit amoy dugo ka?" Bungad na wika nito sa kanya. Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman si Mercito habang iniaabot ang daladala nitong pagkain. Maya-maya pa, masaya naman yung sumagot kay Apolonio ng, "Diyan lang. Alam mo naman, abala ko tuwing gabi." Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ni Apolonio ang tungkol sa ulat ng digmaan. Hindi naman ito gaano pang pinansin ni Mercito dahil para sa kanya, wala nang mas mahalaga pa sa mga nilalang na naghahanap sa sanggol na kinain niya. Naniniwala siya na sa pagdating pa ng mga araw, mas lalong dadami ang mga nilalang na bibisita sa kanila. Dagdag pa ni Mercito, hindi niya kayang maipagsawalang bahala ang mga kakaibang pangitain sa kanyang isipan at mga presensyang lumalaganap sa kanilang lugar. Matapos niya yung maipagbigay alam kay Apolonio, inabisuhan niya din itong mag-ingat. May tsansa kasing madamay ito, lalo pat malapit ito sa kanya. Dahil sa mga bagay na kanilang napag-usapan, iisa na lamang ang paraan na naisip noon ni Mercito. At yun ay ang bawiin ang mutyang ibinigay niya kay Apolonio at alisin ang bakas ng kanyang presensya sa katawan nito. Inalisan niya din yun ng marka sa katawan upang hindi yun magawang mapansin ng mga nilalang na merong matatalas na pakiramdam. Nang maisakatuparan na niya ang bagay na yon, inabisuhan niya itong kinakailangan niyang bawasan ng pagbisita sa tahanan niya. Hanggat maaari, kapag sumasapit ang araw ng Huwebes at Biyernes, wag na siyang pumunta. Ituon na lamang niya ang kanyang wisyo sa kanyang negosyo para naman kahit papaano makatulong yun sa kanyang pamilya at mga anak. "Huwag kang mag-alala, kaibigan. Bibisita pa rin naman ako sa iyo kapag may oras ako. Ito ang tandaan mo, kahit gaano pa tayo kadalang magkita, mananatili pa rin tayong buo." Wika ni Mercito. "Aasahan ko yan, Mercito ha. Habang wala ako, ingatan mong yung sarili. May tiwala ako sa'yo at alam kong ano man ang desisyong gagawin mo,
Makakabuti yon para sa'yo at sa ating baryo. Sige, dahil Biyernes ngayon, mauna na ako. Sagot naman sa kanya ni Apolonio. Sa pag-alis ng kaibigan niyang yon, wala namang nagawa si Mercito kundi ang mapaisip ng malalim. Kahit masakit sa kanya ang pasyang yon, kinakailangan niyang magpakatatag para sa kapakanan ng kanyang kaibigan. Sa pagsapit ng hapon, naramdaman niya ang presensya ng 2 kambal na nilalang. Napakalakas ng presensya ng mga ito na kahit hindi pa man niya yon nakikita, nagawa na nitong makapagpatayo ng kanyang balahibo. Okay, pasensya na kayo, medyo mahaba yung pahinga natin. Pero ito, dire-diretso na to hanggang finale. Paalala ko lang din, last 3 episodes tayo after nito, so pahintay na lang ako. Tsaka mukhang kapanapanabik yung 2 kambal kasi lakas isipin niyo hamong tapos kinilabutan. So kita-kits tayo sa episode 8. Yun lang. Salamat.